Guys, ito pala yung aking everyday carry. Share ko lang sa inyo. Usapang EDC kasi ito ngayon eh. So, nandiyan yung aking ballpen, papel, tsaka ito bike tool. Itong aking watch, eyeglass, neck gaiter. Tapos yung aking life straw. Itong aking flashlight. Itong aking Victorinox. So, actually yan po siya. Ito mga container, lagayan ng mga yan. Tapos yung aking gamit. Tapos face shield. Requirements. And then itong gamot. Sira na nga yun. So, wallet. And then first aid kit. Cellphone na basag-basag na. And then charger. So, actually yun lang yung basic kong dala mga kasama. Araw-araw ko lang dinadala yan. Didiscuss ko lang ano yung essence nyan later. So, yan lang po yung tampok natin ngayon, no? Sinishare ko lang, araw-araw ko tong dala. Ito mga kasamang tatlo. Kahit sa aking pagtulog, katabi ko yan. So, 24 hours kong katabi yan palagi kasi may experience na ako talaga na nangyari dyan, no? Ayaw ko nang maulit. So, didiscuss na lang natin isa-isa. Ano ba ibig sabihin ng everyday carry? Sa aking pagkakaalam. Hi guys, good evening. Usapang everyday carry tayo ngayon, ano? Ito yung tampok natin kasi may mga tropa tayo na nag-request na i-share kung ano ba yung everyday carry ko. So, actually wala naman masyadong mga kasama, but gusto ko lang din i-share kasi napapansin ko nga rin dun sa mga tropang preppers, medyo talagang nagtitrending na ngayon. Masaya din ako kasi at least marami na tayong yung awareness, ibig sabihin medyo tumaas na ngayon, no? Samantalang dati ilan lang talaga yung open sa kanilang mga everyday carry. So mga kasama, may ilang item dito na uunahin ko. Ito po yung isa sa essentials na dala ko, yung aking notes at saka pen. Actually, kasi minsan may mga pagkakataon na mayroon tayong idea. May kasabihan kasi tayo na the sharpest mind can never beat the palest ink. So, minsan kasi, di ba, sa daming stimulus na pumapasok, may mga importanteng bagay tayong naalala. So, kailangan isusulat natin para hindi makalimutan. So, ito importante ito. Kasi, habang presko pa at naisip mo, susulat mo na para mamaya pwede mong balikan kung ano ba yung naisip mo the time na yung lumipas na mga oras. And then second, merong OTG, given naman yan kasi siyempre may mga files kasi minsan na kailangan natin isave sa trabaho. Tapos ito mga kasama, para sa inyong kaalaman, ako po kasi ay bike to work, no? Umpisa nung nag-lockdown tayo last 2020 March, ginib up ko na po yung aking motorsiklo. Actually, dati nagmumotor ako. So, ngayon talagang since that was March hanggang ngayon, bike to work ako palagi, no? Araw-araw, back and forth. Isang one way is something like about 22 to 24 kilometers yan daily. So, balikan, nakakapag-portate ako. Okay na rin, ensayo rin kahit papano. So, ito yan, meron akong dala nito. Isang pangbomba, tsaka bike tools. Tapos, isa sa aking everyday carry na hindi ko pa pwedeng iwanan, ito mga kasama, yung ating salamin kasi medyo sa mga panahong lumipas, sa kakabasa natin, sa kakaproofing natin, pagdating sa pamalapitang silipan, medyo kinakapos. Kaya yun, dala natin itong mga kasama palagi. Pangatlo sa item ko rito, itong yoyo, no? Itong aking watch. Ang gamit kong watch mga kasama, ito ay makikita nyo. Ito lang kaya ko kasi. Yan. Ito po yung ProTrick, no? ABC. Kailangan kasi at least meron kang ABC. Takal din kasi kailangan natin din mag-invest eh. Ibig sabihin ng ABC, yung altimeter, barometer, at saka yung kanyang compass. Kasi sa inyong para lang po sa ating consumption, ano, napag-usapan man lang din yung ABC na yan. Pag may time kasi mga kasama, I spent my training sa bundok. So namumundok din po ako mga kasama, no?
tinetesting ko po yung aking mga kakayahan, no, sa solas at saka sa challenge ng pamumundok, kasi talagang doon mo rin, no, survival hiking, no, endurance hiking. So dito mga kasama ito, bitbit ko to din po yung aking net gaiter dito, kasi minsan sa office kasi malamig eh. Tapos ito, dati hindi ko to binibitbit, nandun lang to sa aking backpack sa hiking, but lately binibitbit ko na kasi may mga pagkakataon kasi na ano eh, no, alam mo yung nali-lessons learned tayo palagi, so at least meron akong filter kasi may mga time kasi na napainom tayo doon sa mga hindi inaasahang lugar. Although kahit alam naman natin hindi kasi sa lahat ng oras meron tayong pambili ng mineral water o yung mga tap waters doon yung available, so di ako nahiya, pinipilter ko po yan. Bihira ko lang naman nagagamit ito, pero dala ko to talaga palagi. Kasi alam nyo, may kasabihan kasi, naalala ko yung boss ko rito eh. Meron kasing kasabihan na better that you have it and you don't need it rather than you need it and you don't have it. So kahit na medyo burden yung pagbibitbit nito, but gaan lang naman eh. Tinatsaga ko talagang bitbitin. So mga kasama, itong sunod na item is yung flashlight. Kailangan dapat dalan nyo ito palagi. Ito yung sinabi ko doon sa aking, yung kanina na ano na, kahit sa pagtulog ko, katabi ko ito palagi. Kasi, di ba, yung orientation mo kasi, there was a time na nag-brown out, and then may biglang sumabog. Yung transformer pala, so nagkakaroon ng panic doon sa palibot, wala akong makita. Kaya, ang dilim eh. That was 2 o'clock in the morning. So nangangapa lahat, nandun tayo sa bahay, pamilya, so ibig sabihin hindi na po mauulit yun. So tabi-tabi ko na to. So, in the event na ito naman, flashlight din, you know? In the event na kailangan mo ng ilaw, may orientation ka. Mga kasama, ang ginagamit kong flashlight pang bike ito. This is 1,000 lumens. Mag-invest tayo nito mga kasama. This is 700 pesos. Kasama na yung isang buong set na bili ko. Kasi ito talaga, garantisado ito, no? Ang layo ng abot nito, 1,000 lumens. So kung kinakailangan mo ng visibility sa gabi, orientation, ito, mga ganito dapat. So nag-i-invest din po ito. Ito ay IP44. Ang kanyang ingress protection standard, IP44, ingress protection standard. So pwede ito sa mga ulan-ulan. Sabihin outdoors, huwag mong ibabad ng matagal. Diba? So maganda to siya mga kasama. Meron itong 3 klase. Anyway, pang bike kasi ito eh. Nagbabike ako. Next is this one. Alam niyo naman yung Victorinox. Napakaraming ano nito eh. Cork, di ba? Mga blades. Meron tong mga gunting, may toothpick. Lahat ito meron halos. So, sa akin to siguro mga I think 15-16 years ito sa akin. Napakatagal na ito sa akin mga kasama. Ganon din po, halos ganon din katagal na bitbit ko to palagi. Muntik, 2 beses na nga pala itong na hold sa LRT. Pero pinapayagan din naman, pinapaliwanag ko din. So ito, meron akong tools. Kasi pwede po siyang gawing pliers. At the same time, pwede mo rin siyang may blade, may kutsilyo rin ito. Tsaka itong pinakamahalaga nito, meron siyang maliit na adjustable. May mga trouble man, may kukumpo-kumpunihin ka. Meron magamit. Lalo na kapag ikaw ay siklista. Mahalaga po ito. So tulad ko, bike to work, talagang nagagamit ko ito pag may mga shit na mangyayari. Ito mga kasama, dala-dala din ko ito araw-araw kasi minsan may mga pagkakataon na kailangan mo ng ilaw na may gumagamit ka ng kamay eh. Diba? So ito nagagamit. Bawa sa gabi napaplatan ka, di ito lang, mabilis lang. Tsaka ayaw ko mawala to kasi importante sa akin to eh. Next is itong gamot. Mga kasama, huwag niyong walain ito eh, no? Ito lang naman mga basic. Meron ako ritong Aquatabs. Lahat meron kayo ito, purifier, water purification tablet. Tapos ang aking madalas na tinitira nito, Diatabs.
Huwag nyo walain. Mahalaga yan, mga kasama. Tapos meron ka rin dapat dicyclovirin para sa sakit ng tiyan. So, at saka yung ibuprofen at the same time mefenamic acid. Yan, hindi tayo nawawalan yan kasi alam naman tayo fieldman tayo outdoor guy tayo, no? At the same time meron din tayo dito antibacterial, yung pang mga bioflu. Mga basic na gamot, dapat meron kayo dito kahit tatlo, apat na pares lang. Lalo na diatoms kasi in the event na mamaya may nakain kang hindi maayos, hindi mo maaabutan si Mayor. Katatawanan at kahihiyan yung tatamaan natin dun. So dapat meron tayo. Ako ito pinagtiyaga ko, nasira na nga nadurog na nga kabitbit ko Anyway, yun gusto ko lang din i-share kasi mahalaga to, mga kasama. Purification tablet. And then next is yung first aid kit ko. Mali, simple lang naman ito, mga bandages. Ito lang mahalaga to kasi may mga pagkakataon minsan sa biyahe. Gas-gas. At least meron kang, actually meron pa ako nito sa bisikleta. Para sa yung kalaman, graduate din po tayo ng yung basic sa yung first aid na kasi requirement din kasi talaga yun sa atin So yearly po, maliban ngayon hindi ko pa na-renew yung lisensya dyan, yung certificate card ko. And then ID, siyempre kailangan mo yan sa trabaho yung ID, meron tong pito. So dito ko na nilagay sa pito kasi mamaya magkawala-wala pa And then isa sa everyday carry natin, ito yung charger kasi alam niyo naman tayo mga kasama, we are very deeply connected ngayon sa communications, internet, social media. So lalo na din ito ngayon na pag may time, naka-vlog din kapag may break, di ba? Kasi gusto ko lang din i-share yung ating awareness sa ating mga taga-subaybay, no? Kasi madami dito mga coming from the security industry, safety, and then yung preppers group, mga ants, mga langgam, mga brother, mabuhay kayo lahat. Salamat sa pagkakataon nagbabalitaktakan, nagpapalitan tayo ng mga anong meron at saka anong wala. And then next is item is cellphone. Itong sabog-sabog, durog-durog ng cellphone ko, pero pambili minsan kasi naghahalo-halo yung barya doon sa, di ba? Alam naman, ganun talaga Sunod natin natin sa mga kasama is itong face shield. Kasi marami tayong mga komentaryo dito sa face shield ngayon, kasi wala dong gamit Pero para sa akin mga kasama, okay lang din naman ito. Kasi somehow protection talaga ito Kasi dito kasi sa overseas, hindi ka pwedeng pumasok dito kapag wala ito. At the same time ito, ating mga face mask. And then itong mga natin alcohol kasi kailangan hand hygiene. And then last but not the least, mga kasama, itong ating actually hindi na to everyday carry kasi walang renewal ngayon ng PTC. Yan. Actually na picture ko na to din sa So clear muna natin. So meron tayong laruang kasi nga lang, mga kasama, walang PTC. Kasi alanganin kasi, magkakaroon na ng next year, early next year, magkakaroon na kasi tayo ng gun ban. Kaya sayang naman, payat din yung mga 10,500 dyan sa PTC na yan. So, sayang naman, ilang buwan mo lang magagamit, and then, siyempre, mag-i-invest ka ron. Okay lang sana kung panay tayo meron. Madalas, tama lang talaga. Pahirapan mga kasama, pahirapan. Pero nag-i-enjoy pa rin naman tayo kahit pa paano, nakapagbalitaktakan pa tayo kahit pa paano So, isa din pa mga kasama, bago ko makalimutan, syempre, wallet. Yung kalimutan yung wallet kasi kasama sa buhay natin yun Kahit nung nagiging adolescent na tayo, meron na tayo yan So, hindi po pwedeng wala yan. So, yun, initially yun lang yung aking EDC mga kasama Actually, ang EDC kasi depende yan sa, may mga levels kasi din Pati ang mga prepper, mga, kahit sabihin natin yung mga discipline ng outdoors, may mga, lagi nyo tatandaan,
Huwag niyong ikumpara yung sarili. Ito mga kasama, i-share ko lang. Huwag natin ikumpara yung sarili natin sa iba. Kasi, tandaan po natin na iba-iba po kasi skill set. No? May mga newbie, may mga basic, may mga advanced, may mga elite, may mga premier elite. Kung ihambing natin siya dun sa mabuhay, may ganun po tayong ano. And then, depende po din kasi sa kakayahan sa financial. Ako, nandun lang tayo sa mababang level. But yun, I encourage din pala sa mga nanonood na hindi pa masyado well aware dito sa kaharian o sa realm ng prepping. I suggest na mag-prepare din kayo. Mag-aware din kayo sa prepping kasi sa daming potentials ngayon kasing pwedeng mangyari sa atin, at least man lang handa tayo. So, sa susunod kasing content mga kasama, gusto kong ibahagi yung ano-ano ba yung levels na meron sa isang prepper. So, para lang din sa akin, kasi I've been doing this as para sa I remember. Siguro mga 20 to 25 years or so. So, as we go along the stages of life kasi, experience teach us so well. So, even up to this moment, napakaraming nung araw wala naman to sa probinsya So para sa kaalaman nyo, para mga taga-subaybay at mga kaibigan ko, I was born in one of the province sa Zamboanga, taga Mindanao po ako. So medyo maaga po din ako namulat dyan sa mga kaguluhan na yan, tsaka yung mga paghahanda na yan. So nagiging biktima din po tayo niyan somehow sa mga panahon na yun, but lately na yun. So which is why maaga akong nagpe-prepare at that early stage kasi hinahanda na po talaga yun doon sa amin. Anyway, yun, as time flows by, lately ko na lang din ito na appreciate mga kasama ang importance nito. So i-comment ko yung vlog namin, yung endurance hike namin, na which is na natampo ko rin din naman dito sa channel natin. Yung aming endurance hike sa Dasimulaw. So para doon sa ating mga tropang prepper, I suggest na once in a while, mga katropa, mga ants, i-expose din natin yung sarili natin doon sa mga endurance hike. Napakasarap, napakasaya. Doon natin malalaman talaga yung sino ka ba versus doon sa elements of nature, at saka sino ka ba versus dun sa sarili mo. Kasi gabuhok lang yung definitions ng success and failure dun between how you will survive and how you will fail to survive. Kasi alam niyo mga kasama, dun ko lang lately na lang kunting na-appreciate ito, kasi wala ito, malamang talagang pahirapan ng survival dun sa bundok. Sa ano na yun. It was a 3 days and 2 nights hike na walang tigil. Ganon katindi yun. So yung mga ADC na to, dala-dala ko rin dun, maliban dito sa baril, sa gamit. So it really, you can push your limits doon sa edge talaga. So but ihiwalay na natin kasi maano yun masyado kasing may mga babanggitin din ako doon kasi para sa mga mountaineers na nanonood, makaka-relate kayo mga paps. But para po doon sa iba pa na, lalo na yung mga taga-subaybay natin na hindi pa nakaranas ng gano'n, I encourage you to do those things. No? Marami po tayong mga outdoor disciplines. Pwede tayong mag-mountaineering, pwede tayong mag-biking, bikepacking. Diba? Pwede din tayong mag-diving, swimming, jogging, anything na papawisan tayo. Kasi mga kasama, minsan ang skills kasi nagde-deteriorate yan So kailangan mo siyang from time to time i-calibrate natin. So para po doon sa mga tropa natin na medyo advanced na po yung setup, no? Ibig sabihin, alam na po nila yung mga basic, alam na din po nila yung elite. Yung mga medyo mataas na naantas ng pamumundok o pagpiprep. Yung madalas nang sinusubukan yung sarili sa mga dangerous situation. So masaya po ako na kahit pa paano nanonood pa rin po kayo. So ito lang naman, makakunting bagay na aking maibahagi, and at the same time
hope na mag-comment kayo somehow kasi siyempre wala naman tayong tayo lang naman nagbabahagian ng mga kaalaman. So mga kasama, yun lang po, no? Naipakita ko naman yung aking kakamunting mga bagay-bagay na dala araw-araw. So yun, very humble lang naman. Nagbabike to work lang po tayo kasi kailangan ko yung pwersa, no? Kailangan ko yung ensayo, kailangan natin yun. Tsaka yun, nakakatipid din pati. So maraming benefits. Kung hindi pa kayo naka bike to work, try nyo mga kasama. Walang bayad yung parking, di ba? Papawisan ka, nag-enjoy ka pa, naiinitan ka. Sapat tayo sa vitamin D. So try nyo rin. Kung hindi nyo man kayang araw-arawin, which is ako kasi ginagawa ko araw-araw, kahit once in a while. So yun, maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat.